Good morning po. Yan po nasira ng bagyo. Ang taming tambayan, hindi na tayo makapunta. May harang. Ay, ringing na tayo. Ringing. Go home. Go home, Eric. Ringing. Tudumit tayo. Gawit sa nangadagos. La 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 la. Hello, Ma'am Annalyn. Kumusta po? Wala, oh. Natumba yung puno doon sa may laruan ng ay, sa park. Hindi kayo makapunta. Na, na. Dito tayo sa banda ron. Tingnan natin. Sa isang park. Ito naming sambayan. Malakas po yung hangin kagabi, kahapon po. Signal number 10 po kami. May 10 pa dito. Sa atin hanggang 3 lang yata. Hello po, Tatay Pedro. Salamat po sa suporta. Lakad-lakad ko lang ang aking alaga. Ay, dami pala dito. Hala, naglipad-liparan din ang kanilang mga sampay. Ganito pala dito. Hala, grabe. Magsasabi muna kami. Samahan nyo kaming ikot. Tignan natin ang pinsala ng bagyo. Ay, sarado din. Nako. Sarado, mit anak ko. Di playground mo. Ay, close. Close. Salamat po. Kayo din po. Wala, sarado. Ay, harang. Mahangin na. Saglit lang po to. Okay na kami. Mahangin. Tayo. Ayun. Salamat po, ma'am. Lagi kita nakikita sa comment section mo, Ma'am Julieta. Salamat po, suporta. Mahangin naman na, kami uuwi na. At may sipon ng aking alaga. Hindi na kayo makapunta doon. Ambon naman na. Good morning, Ma'am Amor. Sabay tayo. Kantang tapan ni Jenny, kantang magtas. Salamat po sa suporta. Sana makuha mo kompleto na natin. Sayang din po ang subscriber. Kung hindi rin monetize. Uwi na tayo. Saan ko madyan? Kaya lang, ano ba? Ang gagawin natin? Agabis na kami. Baka, uwi na po kami. Uwi na po kami. Napumambon.
Wala, na, malungkot na naman ang langit. Na oras na? 11. Kaya nga po, kung sa atin baka pati yero lumipad na. Mga puno, mga puno. Ay, bihira lang pala na naglagay ng X. Talagang ayaw nila si X. Kami may X din kami. Sa Cagayan po daw yata malakas yung bagyo. Sa amin sa Ifugao, hindi naman daw po gaano, ulan lang. Stop na. Udat. Kanta ko na dyan eh. Friday. Ito mga Friday. Hello. Si Papa? Where Papa? Papa! Papa! Kung Papa. Where Papa? Papa! Say, Merry Christmas. Papa. Papa ka, Papa. Where Papa? Kaya natin. Kaya lang, minsan ako pwede. Ay, hindi ko po alam yung mga yan. Buti pa kayo alam nyo. Salamat po. Buti po kayo alam. Kaya lang wala naman tayong buti pa si itong galyang na to, hindi natumba. Pag nga natumba niya galyang. Ay, diba yun na naman? Sabi naman. Kami hanggang Sunday po ang ulan. Pero ngayon, medyo okay naman po. Pero malungkot ulit ang langit. Pwede kaya exit to? Pwede kaya exit to? Ay, no. May train. Lo. Where you go? Allah, my train. Later. Cheat, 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 cheat. Cheat, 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 cheat. Later, Eric. Later, Eric. Cheat, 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 cheat. Oh, together, have. Ito na parating yan. Paparating siya at papaalis naman. Pwede na.
Dapat nilagay ko dito. Hmm, ay, konti lang. Hindi makapot. Sana pwede. Sana, sana. Sana ang aking magiging papo. Pwede kaya, pwede kaya, pwede kaya exit to? Exit muna kasi tuloy ko mamaya. Kasi gamitin ko po itong phone ko. Try natin. Kung hindi, sit muna po. Gamitin ko itong phone kong pang tap. Pwede pala. Ayaw naman nila. Try namin dito sa Watson. Okay pa rin ba? Okay pa rin po ba? Ang aking live or hindi na? Gumagana po ba? Tatay, Pedro? Uwi na kami. Uwi na kami. Ayaw na yung pera namin. Ayaw nila yung pera natin, Eric. Why? Why? Dan tayo to din sa kabila. Silipin po natin ang kaming tambayang park. Ay, okay po. Salamat. Kala ko nawala na. Ikot lang kami. Silipin po natin yung park. Pero mahangin. Uwi na tayo. Mahangin na po. Mahangin ano po. Ito. Naangin. Maangin ang kaunay. Ano po yung ganyan? No? Invite sabi. May bago ah.
Bago po to ah. Home na. Go home, go home, home, go home. May, gabisin. Agtudo. Kumusta nga ta dito eh? Ay, yung dumi nga. Madumi nga. Madumi. Madumi. Hello, Popo. Hello, Popo. Hello, Kong. Ayan. Dito wala. Okay naman dito ang mga puno. Masalip na. Ang kapayaan. Protect lang siya din sleep. Okay? Very fast cook that noodles la. Take the lunch and then sleep. Okay? Okay naman dito. Hindi yata pwedeng dumaan. May barikada. Dito na tayo. May harang. Natumba oh. Dami natumba. Ayo, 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 ayo. Ayo. Oh. Tumba din oh. Daming panggatong. Kung sa Pinas sana, daming panggatong oh. Dami oh. 2 days na walang hakot. Basura. Nagtabunan oh, basura. 2 days na walang hakot. Guys. Tudol. Susi tangay. Hindi. Gukom lang ah. Meron pa dito. Putol din. Salamat po Tatay Pedro, Ma'am Amor. Sa suporta ka. Paglalagay ay mag-off na to. Walang signal. Paakyat. Mawawala na po. Mawawala na po kami. Update lang. Windy. Go home na. Rick, go home na. Yung bantay. Yung bantay.
Nawala ulit. Silipin nga natin nila sa kabila. Silip-silip nga tayo. Yung lagi. This message is held for the video. No. Okay po, tatay. Out din na po kami. Ikot-ikot lang saglit. Ikot-ikot lang kami. Ikot. Sit. So, pwede po kayo. May uwi na. Babay na po. Salamat po. Babay na po. 17 July. Captain Eric. Captain. Kabila. Kabila naman. Flash. Bago ko yung pumasok.